Hello guys! Ngayong araw na to, ipapasyal namin kayo sa ilog. Tawag namin ay Karayan. So, ito yung mga kasama ko. Pinsan, ipag, kapatid ko, tapos yung pamangkin ko. Ayan, so, tara! Tapos, yan yung mga kambing ni Papa. Ayan. Diyan nakapastol. Ate, ginuwang tayo niya. Lane. Ito naman si Wang Iit namin nandito. Dito siya natutulog, nagpapahinga. Tapos ito si Krista. Krista, agwid ka Krista. Mababain. Mga kambing. Sobrang init. So ayan. Itong naka-green. Ninja Turtle. Ermitan nyo yun. Siya yung nagtuturo kung saan yung daan. Si Julie. Ang Julie, saan ang tamang daan? Ayan guys, so makikita nyo. Sili. Wow. Ayan. Sili. Sili. Tapos dito sa kabila guys, mais. Ginagawa mo.
ayan guys, kung makikita nyo guys, may bako. Anong Tagalog ng bako? Basta bako yung kumukuha ng mga buhangin. Kaya malalim kung makikita nyo, malalim yung mga yun. Yung malalim dito, sa bandang dito. Ayan. May mga tao din dun guys. Oo. Mas mababaw dun, banda doon guys. Kasi dito guys, napunta kami rito kasi ito yung tapat namin na mas malapit na puntahan dito sa ilog. Pero next time guys, plano namin mag-picnic dito. Pero maghanap kami ng mas mababaw na pwedeng pagliguan ng mga bata. Para mag-enjoy naman yung mga bata yan. Ale, kabil mo. Abiyam, gana alam mo. Ale, katakman, niya tinalam. Ayun o guys, oh. May mga ligaw na ang palaya din dito. Oh. Ayun, oh. Ayan, sobrang matalahib yung daanan. Yun ang mga nagdami sa'yo. Yan daw. Pinaglumbungan kanot eh, nag-Valentine's apo. No, meron pa daw dito.
Yan, may mga kwarto. Room 101. Room 102. Ang dami yan. Ayan. Umakyat. Hindi nabarnog dato yun eh. Kawan energy na, madi kami nakadigos karayan. Ayan guys, oh. Wala nang sitaw. Namatay na. Taliwan na. Ayan. Sa sobrang init. Kaya patubigan na nila yung mga tanim nila dito guys. Kasi matutuyuan na. Mamamatay na yung mga tanim nila. Kaya kailangan ng patubigan. Ayan, kapitbahay namin dito. Pupo din. Yun, ang init. Susunod na lang siguro guys na ipapasyal namin kayo sa Karayan dahil sobrang init. Anong oras na? Alas 9 na. Alas 9 pa lang ng umaga. Sobrang init na. Kaya, pabalik na kami sa kubo.